ikusay kanto, kada hindi ka iyan. Pangasyo kakabsat. Dadyang parmanisi. Na, ano ka puputan, mada. Kaya bang hindi ka makanta, mangangka. Malagit ko niya, dito akong upay, karamin din na, masakit. Naglaing. Kadi akong ko. Mangapang. Ipakammo, dagijay, mga satanas, kagapsat, nga dati umay, mangdanong kanya na iso ang nabubuan. May isa ng simpo, tinaramid na ganyan, karasakita nga ro, ang langay sa kanya. Ano, nanaki ko. Mga lakay-laki ko. At ngay puting mga pagay. Bukada sa bidyan. Sana ito'y nag-iungot. Sana ito kaulang dahil sana ito ito. Kaya sudah na. Kita nunaan-anay, kunana, dininyaw. Tap nunaan-anay, tako namin. Ikal-kali ko kumanda, kaya datay karurayan nga manok. Tatan, kaya kumatanggatin nyo, kunana, dadan nyo, o isang to, isama niya, igadon itong ipatin yung higit na. Sa kanto mangalat, ito nga tepon na di kita, kinapit. Kanto ka, lumayan. Pag sinandal sa timang party, di manok. Ya? Ito yung pitsaw. Doang alok po. Iluto na di. Uray-kay, tingad, ulo, kaya. Tigwan nito dati, pasapagpagpaw dito tigwan. Mga lakay ito si Basing nga papayan, pinmalungkayon, tayo sunto pang malungkayon. Ngayon dati pitsaw, iluto po, iawit na. Malaksik ko dyan, datay dalam kin partikular, manggigit ko di pitso na basik, mga ramit ito sakagan ko namin na dyan, dati nga kawayan nga dinaga, kagabsat, santo na di kinabdi, dapat kayo itkot nang iparabaw na dyan. Ikabil na dyan na dyan, si uungot ko namin, sana mga ramit ti kwal dyan na sumapnet, ijay atayo basi, sana ito ko na, tagadaya, tagalao, umay kayo, dapat bagin yun, disipyo. Kitaan yung kakabsat, so kunanan niya ako sa tagitid, ipagbaga ng nasantay, guman namong kadako. Well, agyaman at kawan timang kukulang din, pag namidya, ayan medyo gano'ng katanda. Kakabsat. Ngayon kapadasan dapat, kaya nagpaling na katulangan ni manang ko. Kaya dati nga manang ko nga may katuwa, nga manang, nga inunaan ni kakabsat, hindi napantan, idabawan, kasi ayan, hindi naman din ipagpagapon manang ko, no, sa dino si Bigat Tapay, wino sa ani. Namidwag na napan na Mindanao, namiddo gaya man. Ang damit mo, no sa dino di anda, no nakayan minusan pa. Kahit malaglagi po kakabsat, iko na dahil amang ko hindi. Nagitian na, at nalatama di pa nagsusubang da. Hindi po magparutan. Ngayon ko na dahil amang ko, ayan na po ang dahil nagtitindas ta. Yung tulpitsin po, magsisila kayo ito. Kung tuwin mo saan? Awan. So nga natay na diamon ko, o tuyak mo ko na, natay ni manong ko, natay na diambil ko, kakasinsin ko, manong ko, bayaw ko, ang ko nakikita-ida. Lain, nadaw iti conclusion ko. At yaman na. Dahil kanina ako Diyos kakabsat,
nga dagijay nga agsilbi king kuana kakabsat ko at matalat king kuana ayatin nga kakabsat ito numay ni Apos ti may kadwa agungan kantong gudlan magpagibiyag na ang at sisinarap tayo itong gudlan. Yung lagi po yung kakabsat nga dalawa na klase ipapanan ti tao. Nusan ka na may karigi langit papanan impierno kakabsat. Ito naman niya po sustin may kadwa, yung muna nga bunga, kumuna, nagtaw muna, at may kadwa kakapsat. Yung muna nga bunga, dagijay nga kabayatan at dada nga sinibiyag, kit intalit na, ibiyag na, what? Insilpila ibiyag na, nabuto. Kit, inayat na ni Apo Diyos. May kapat, nagpaninda nga gayim, ni Apo Diyos, akas kin Lazaro na ganyan. Nagitsyo ka kapsat. Mapantalang kalilian sisi. Gaston, nakapay nga tan sisi. Mamati at nagka. Mamati at pay nga ta sirina. Mamati at pay nga ta tipugtugod. At pay sulata ka kapsat. Yung madistorya pa yan, sa ko'y pagadali ang sisit-a, di kong pugot. At may isang lugar, nga dabaliti na dakay. Nung lumabas, daliti at tutubo, kan daliti na tuba, at ang parang-parang iyan, na pasanay aso, pasanay babog, may sangat tutubo nga lalaki na pantitingal lang. Hindi. Ngayon nangaramit natin niya ang nguyok. O isang nguyok. Pagkuyot mo tipo, dalitan. Dua. Na pantitingal daw. Iyay na kayo. Una ka, una awan makikita na ako na. O, agagad tabi. Nagtagan na katugaw mo. Una awan. Kung na dali tubo. Naglaingay. Makita na. Una awan. Oh, tagaday. Puro kapitin. Ilikuan, una na, ganyan, natamangag na nga boses. Agsukat sa. Bago yung dati kapal ko, kabalik na tanti param. Uy, una na mo ay gayay. Yung kakar, nag-isaw. Inusog na kano, kaya dibado na, di kagay na, nagwapo ka nung malayang. Sino nagwapo nito? Ni Satanas. Naparswa ni Satanas kawan pagkapilawan na katapsa. Inusok na gano'n dalibado na. Sige, isuot ka. Isuot na gano'n. Inyawa na mo itadya ang muyubay. Unakan dadya ko kay pugpugod ka. Ayan mo. Oo, kung ano ba din, naisahan na. Naisahan na. Kasta yung kakapsan. Huwag yung hindi ko na yung matansisip ito. Yung maluwadag niya, kapag kayo musim lang na kananda kita manok. Nagataw. Nagataw ng manok. Okay. Kasi ngamin, at katianggil ni Apo Diyos ni Langit, kakapsan, tinagan na kay Lucifer. Ni Lucifer kadabsa,
imay kinkwana ti panagimon kaputa saan en raman niya po Diyos ti panagparswana ti ngulubong nang namruna ti parswaen na ti tao. Nagimon. Sino ti manangimong kadagal dito? Awan. Yung napindas mo, nagimon. Yung agka pag-imunan. Madam? Kasi ka katungtong ko di Canada. Ada anak na naman isa. Nakita na Facebook, cellphone, nga damat katultulag na dahil asawa ng lalaki di Chicago. Kaya at kita ta, kung kuna na dyan. Kada ito yung mga babae, nung napanagpalingke, aywanan mo di lalaki dyanak na, ito na rin naman di maki-video kulay. O, di natakwatan da. Siyempre, agi mo. Yan naging imon ka, ngawan pagin muna, ang yati kasasaad mo. Yan na yan. Hindi ti ulong. Ni Satanas na gimo, kiniapos. Kaya't nakumamat kapot at kasasaad ni Satanas di langit kagabsat, kunana, bantay ti Diyos. Nung sa dinuman ti papanan niya po Diyos, ang damot ti Jelikot na. Malaksid dahil nga trabaho ni Satanas Lucifer kagabsat, usopay ti Pangulo dahil ti kumakanta ijay. So nagasat kami request, tanapintas ti busis mo. Kahit ikang kantaan, kadagay, papaman kini, ngam kadigay, da Michael Jackson, nga, Sinupay, Kari Valenciano, Sinupay, saan nayapon gusto may daydayan, hindi ka kung Satanas. So, kagabsat, Timoroster, kalalaingan na kumanta, dahil, dalam meraksakan lagi di manok. May nasapapal, kagabsat kuwan. Total kasi kinapasama. Niya po Isus manong, napan na kinatungtong ni Lucifer, nababawiyang kakaaramid mo araramid din. Nagplanong si Dates ni Aram. Kaya't nagawan kagabsat dahil diyan posisyon ni Apo Isos pagkas may sa na Diyos na mga kagaling. Ano tinaramid na? Ni Lucifer na panna kinatungtong gagitiang hilis ni Apo Isos na kunana nusyak ti Diyos ito kadagayo dahil waya-waya liga waya-waya naungaan niya sa ramidin niyo mabalilat pa kanya mayat ka dyan wala niya ako Diyos mas ang nagamang pumotin niya ako Diyos ngayon apay makita na ramidin hindi pa ito panasin ito kamawin din kararaman kung kaputa saan nakayat ni babae ko sa hindi nyo na doon kunano dito Revelation chapter 12 verse 6 na aramit ni Gabat inilangit ka daw siya ayo dagita manok. Sumantin ka din tamang kayo kung kunado ba siya. Naramit ni Gabat inilangit ko na kut naramit ni Gabat kut daytoy na ni Lucifer agraman ka diti apagkat yung ang hilagasan dati.
1/3. Iti angels na ako sa langit na basurot ng kapagpasan. Kaya ko natin na santo na surat kagabsat ko, inggarangugong ni Apo Diyos edad iti rabaw ti daga isunigan. Adanay purwak ti baybay. Sirina. Adanay sarat kadag iti kayo. Kapri, Pulpugo. Adanay tinag ditoy, isigagayang sisi. Kagabsat. Yung lang dito niya, bising dapat na kita. Dagi idatong, dagi albularyo, dagi alingasaw na, isot ipagbiag ka. So nga ito na mabisin ka, pintikin ka, datsitsyan ka tayo, obi, nagsakit ko dyan na. Kasapunin ka ba rin, dagi idatong, dagi albularyo. Yung nagsikap na dagi albularyo, dagi apong ko eh. Ganun nalpasin ka ba? Tatang, ngayon dati alam mo ito dati. Ito yung papulsan kasi anong ito nakatalikod ko. Kita, sinisikap amin. Iso nga saan nga nagkaskas ka o kagabsat. Nga at kamot na dito, nakapulpulapul tayo. Dito yung alubong. Ngam na dito'y kagabsat. Inton, tuntan niya po Isus kakapsat ti may kadwa, isudang tulaan, ti kadwa ni Satanas nga at iti lubong, ket agnaid tayo di langit, bayat ti sangaribo matawan, amin nga nagkarito mo ng panabungan kakapsat, ket dagiti sinibiyag, nga tinanon niya po Isus, at datay ito ni langit, kalpasan ti sangaribo matawan kakapsat, at tudon ti apoy ken, iso dahil tati masasa o angel. May kaduang ipapanan. Sino ti mayat? Ito may kaduang panagungan. Lawan. Sino ti mayat? Ito mo na nga panagungan. Lawan lata. Nakayanin kumanda ka. Kaya ti balagat niya po Diyos, anak ko, punanan. Siya ipagtal ka. Umaman ka kaniya. Awan ti panakabalin dagita nga sisi. Awan ti panakabalin dagita nga Satanas. Mulakit ti panayon nakapuypuyog tayo niya po Diyos. Amen? Iso nga tayo nga tagapsat. Sapay ko ma. Tagay din, inadal tayo, tagay din nga malang. Kaya ang balin natin vision ka na tayo. Kadagiti pa nagbiyak tayo. Awan sa lutsodin niyo. Sino dati nagsalsalutsod ini? Gayon. Awan? Mga nakaumay? Awan sa lutsodin, sister? Awan pastor, maya ko di pa nang ginsa din sayo. Mayat. Boy. So, sa batistada mo ko. May. Kaya po Diyos naming gagabsat kaya inyo na iunay na launay. Nagagi aldaw na nga na santuan. Iso magkaldaw tayo. Nga pa nagisinarakin ko na hindi na inangitan nga pagkainan. Alright? So ano kaya't tayo makabuhat to ni Apo Iso. Yunton, umay ti may katuwa, dahil gaimbilin na isot-isorutin tayo. Hanmada, tanuhan tayo na surutin, kunana ni Apo Diyos, ikay ang amo. Umadayo kayo. Alright? So nga sapay ko mga kini Apo Diyos karabsat ko at naparagsak dahil ipagpanunod tayo, ket itatan, pag-ibig kayo, timot uding aldaw, hindi dahil timaluto. Abay niya ipagak, pag-ibig ka timot uding aldaw. Kaya hindi pagilasinan, ipanumpalang tinubong, pagilasinan, tumay katwang, hingay na, manarimaan dan, na matungtong pa. Kaya saan lang nga dita, ikaasipgan, kagabsat, ibagak ka na kayo.
Dahil kay pananisugli tayo, tibulog tayo na dahil natin kaasipga. Kita nyo natin may siya na natayo ni San Andres. Na pamibinisita ni Tata Rizal. Ibagbaga ng mga naukot kayo po itakyak na dumano ni Tilden na. Kaya po din, tudok natin niya ng bakuna. Paano nga na ipon-pon? Minaminsan lang nga kayo. Anda. Dati yung may sa, diya ka pa nang minulogin. Nabakit ang una. Tapos gimas ka tapos. Nagubing. 1980, di pa nakayanap na. Nasulok na kasi ng 40 na tayo. Gusto nga, kakapsat, kwa tiaramilin tayo, at kararag na ginapo Diyos, nalangganayon, tapos, amuin tayo, no, hindi pagayatan ni Apo Diyos. At pagayatan ni Apo Diyos, kinsan na nga pagayatan. Ang amin na banat kay pagayatan ni Apo Diyos. Nalayaw, kaya tinabat-bati na tawon, di pa nagpiyak tayo. Ay, nanimana na, sila nimana. Kaya tinabat-bati na tawon, di pa nagpiyak tayo, manan ko. May silbi tayo kini Apo Diyos, oray manuti tawon mo, nanangay iba ka nga, hangga kaya, tataptaga lang ang silbi ka niya. Hindi pasti, nga tawon, simpo, di pa nagsilbi kini Apo Diyos. Dakil na yaman niya Apo Diyos. Punanan niya Apo Diyos, itdekin ka, ibalangan at ibiyag. Iyag nagnanayon, mga sandantong namatay. Dahil ito sa pulit kay kumalabagsa. Tapay namin, tibiyag tayo dito sa temporary dahil sa karay baga. Nimanang to, manutaw mo manang, 85? 84, ada paaman yan. Idak tawin ka ti 70, 71, paaman na di sobran. Kaya nagadong mapaaman, abay namin, pawpawaywayan ni Apo Diyos ti panagbiag mo, barbaro, ni Sokom nga naimbag tabiyag mo, tapno may karika iyay. Ngayon na iniklik ka na ka ni Apo Diyos ti bonus, paaman ka di ka pa ilalagi ka. Datay ani. Awan ti sabalin nga aramigan tayo kuma. No di di panangisugbitan tayo, tibiyag tayo din ng Apo Diyos. Isilbit man ba tibiyag ko ako din ka pang naasin. Namadaanong di aldaw ni Apo Diyos na nasantuan sa di ko na ni Elder Pagni. Aldaw ko nga nasantuan. Bagit tayo ito'y kunanan ni Apo Diyos sa mga bagi anak ko. Tayo di kang katin ng aldaw. Dilaan may sa isutit pang naasin. Tayo ipaay mo magkanyak atas parang tayo mo ka. Sakitin natin natin tayo. Kaway namin. So, kakabsat ko man, sapay ko ma, tada ito, na parang titipon tayo, di tayo tingamalang, saan ngay suday titi maudi, babaran ti panang ito, niya po Diyos, ti salon at tayo, nyagay. Magdikit-kit ka na tayo niya po Diyos pa sa marsaro ng matawan, December maray, maudi nga bulan, 2021, sapay ko ma, madanong tayo kumanin ti Castor, naimbag ng malim yung amin. Yang naik angkat di tawayan ng mensahe ng tainangan kasi kita terigagayan ni Glory nga naman tayo amin na panggap iti adal iti kinapuno nga numan namong kayo na Apo Diyos ang dati iti silong ni Apo Diyos awan na kita nga arabin ti Diablo ni Apo Diyos pinagbaligyan na tilubong dati yung kinukuha ng kanayon agpaligid tayo magkarag iti aramis ti Kapusor. So, sir, ratay karoon rin dito yung
Gingon tayo kapsat. Dati speaker song, nagkakaroon. Pantawag ay appeal song, tapos masiraan na ito nga gimong tayo, babawin ti karara. Ngunit iyong pagkaisip na kung ikaw ay handa sa'yo siya. Gusto ni Jesus ay makasama ka. Ang panahon'y malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humanda sa lubungin siya. Lahat magkakasama, walang mawawagi kahit isa. Kay sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama ang buhay walang hanggan. Ang panahon'y malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humanda sa lubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawagi kahit isa. Panahon'y malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humanda sa lubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawagi kahit isa. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawagi kahit isa. Walang mawawagi kahit isa. Amen. Yan ano siyon, dalam basip tayo inayong kong hindi mo umakon, masababan. May papan di kasasad tinatay, no papanan tinatay. Why? Ano na nga ba sa ti pagbuhan ni bakit bigay? No natayin ti tao, hindi pinarswa ni Apo Diyos ti tao ko na nangala ti tapo, ket impuyot na ti angis ti biyag, ket nagbalik akararwa kasi ti biyag. Why? No at tapulak dito, ikararwa pa na si bibiyag. Kararwa nga, natay. Iso nga tapo plus
angers equals kararwa nga tapok minus angers equals kararwa matay. Right? Kaston. Intun matay ti taon kasti ko kapsa. Ken ang subli ti tapok ti daga akas idi. Dadoy. Ken ti espiritu do yung nga capital leader, capital I. Basit nga I, evening. Espiritu ang subli ti Diyos, iso anang tenten, wana, iso agsinan. Dahil ito tapos. Dahil dito di, ang subli di nagapuan na di daga, tapos, kahit naging impuyat niya po Diyos, iyay, na alis tayo, ang subli din. Itong chip po ti panagungar kagabsat, isubli ito madlaan niya po Diyos dahil nga angis. Kahit dagito'y ko na nga tultulang, may kandan ka ti panagkan bunga nagtuida, ikat ko tilasan kan bunga nagtuida ti kubil. Kuna naman, kahit tata, ikaswasaan din tinatay. Anan-anan ipagpagarot kayo nga umay pailaan, makikilakbantin na po. Anan kakabsat, dingding nyo tayo basahin. Tanong kumplito kakabsat ko, tayo sa dahi titin nyo na yung ni Sister Glory, may papanti ka sa saat tinatay, kaya dahil di ang sisit, mangkukulang. Kuna na Diloy, dagiti sinibiyag, ammo da matay ganto. Niyang dagiti natay, ida ammo tanyaman. Isuda awanan dan tigunguna, tati pakalaglagipan kadakwada na lipatan. Kastamit ti ayat da. Yabay? Tigura da. Ti apal da, napukawan na nabayag. Isuda awanan dan ti panakaibiyang, nagnanayon ti anyaman amar aramid ti babati ini. Iso nga ure ang tingined ti intensity 10. Agbagyo ti signal number 4, number 5, number 6. Awanin ti panakibiyang, data awanin ti up. Alicia, iso nga nagdaman dagi jay. Mayat ini mangas kasabak di bitalag. Di bitalag. Ada ti may nga bakit piman. Nagagasig pa nagdagdaman. Nagtagdagit na mabisin di lakay. Inyot utangan na iti gatang na tiburias na baboy. Anlang nga burias. Datay pa yung mga makarimon nga ibagbagan ni Apo Diyos nga siya. Imutang pinapartina dahil kinababoy kagabsat, iso, tinyat atang da, dahil do mga paset, tibagi dahil kinababoy, nga kanin kano, dahil di, asawa na, tatagtagit na nga mabisin. Kita ito kagabsat. Imbis nga awan ti utang na, nagkaroon ti utang. Kagabsat. Numaminsan, gapu ti santay nga among, ti kasasaad tinatay, agbalin nga dadagsin tayo kakabsat. Imbis nga mangkit kada tayo, iti laganan ta awanin dayay iluglugawam, isagsaganaam ti kanan na, ti mantap nagbiag, ngaminta na tayo, at balin pailahin nga dadagsin kada iti panagbiag tayo, gapu kadagit kasjay, nga tradisyon, sorsoro, nga saan nipili niya ako Diyos. Amen? So nga ayatin nga kabsat, yung sakbay nga matay tayo, niya po Diyos ko na dito. Dawatag kada kayo ko na maipayin na kiti pagbagiyo, kas daton nga si bibiyag. Itata, ta si bibiyag tayo pa'y, iso ti panangipay tayo kada kiti pagbagi tayo, may daton kiniya po Diyos, abay-abay. Mabalin mo pa, di mapan makikimo. Mabalin mo pa nga, kunang ka magayon.
tayon at silbi tayo kina. Ngayon na tayo, iso na yung kakapsat ikay kung inayon. Okay? Naging bagi, kinantana, kunana, darating na, malapit na ang darating ng Panginoon. Tayo'y humanda na kakapsat. Kunana, tayo'y humanda na. Iso nga, betisyonan ulit niya po Diyos, dawatan, ipanang-betisyon ulit niya po Diyos kada tayo, hindi na ito nga malam, sapay kuma, tatatay anin, kat may karita ito ibiyag nagnanayon, naimbag nga malam niyo anin. Ay, tapay may isa, jadi motor. Sino takin motor dyan? Sino takin motor dyan? Ayan na nila kayo mo. O kaya ko kumangagat, sinangan mahanap, sikalatan. Namun nagigitititara ka na ko, ha? Ngayon sa lutsod yung kakapsa. Jadi 1 year anniversary nga natay si ada natay ko pagbigaman at adarami na tinakaler ang palagit ta. Mabalik mo lang, palagit nga rin. Ang mahal na mga imbaga, diligyan nga makatawan ka, kaya katikang kanan ka, pang palagit mo. Pawanday dahil. Nuray pa na pista na tayo. Awan data. Awan di tibig brother. Wala ginang aldaw. Awan data. Suro-suro data. Marwar iti Biblia. Yung natin po smile. Ada makatawan. Madamini tayo kat makatawan kagwa. Palagipan nyo. Impitain ka kami. Mangang kami, iyan sa gana yung makang kanin. May yan. Ngayon tayo naidaton. Lumabalin, kunanan at magkakanan ng jata. Dagan ito Biblia. Dagiti nga, gidaton ko na saan nga di Diyos ti pangidatunan dano ikat ni Satanas. Ada ni si Biblia dati ti First Corinthians. Saragam niya. Aantay nga kita sa ato. Saan ni Satanas ti pangidatunan tayo na saan nga niya po Diyos. Well, nabay kakabsat. Ay nasadyahin kasi iban. Anak ko kastiling ganda ko na. Sa tayo ti kalaragan dyan ko. Missouri. Dato yan ang kuwan. Deuteronomio chapter 8 verse 11. Agalwag ka. Dilakad sa malipatam ni Yuba Diyos mo. Di ka pa ng salimat-mat kada ibilbilin na kan alalagadan na nga imbilin ibilin ko king ka itinaldaw. Ken dilakad tapunaem. Kaya iti pusong tipilit ko ken ti panakabalin ti ima tinamaad da kanyak kada dito na sanikwa. Oditsyo, dilakit na malipatan, kaya ko naan nga, babaeng tibilig ko kan tipigsak, tigagit ko, iso tinamaadda, itiday ka nga saniko. Dagiti balbalay, kagabsat ko kwa ni Apo Diyos tinggatan tagita. Dalibat bato, parsuan ni Apo Diyos tagita. Dali kay kayo, kwa ni Apo Diyos, nang Roma kakabsat, nga dahil tibagi tayo, ukwa ni Apo Diyos data. So, kunana dito, Psalms 124 verse 1, tipirak kukwa, hagyo do sa utsugaya, tipirak kukwa, tiba nito, awan ti kukwa tayo. Dali lang paadda, itinata nga motor mo, anak ko dayay. So, dada, ano pa nangalang tanak? Nagpintas. Nagtaraji, nagmayadon.
Nga manadaman ako sagbay nga lugaran, ako, aluwadan na kadi ako. Kung sarap dahil pagulog mo, nga motor ka niya. What? Amin. Nga sa likwa, amin. Nga mararamat tayo. Kukuhanin niya po Diyos. Dahil kapag kukuha niya po Diyos. Dahil amis niya taking ka, kukuha niya po Diyos. Dahil ingatan mo dito ng motor, kukuha niya po Diyos. Buwan? Anak ko ay, isang sapay kuma, datay amin, kahit lagi po yung tayo, nga wan nga pulos, imabalintay nga pagpanakil, no diket, nagapo amin tiniapo Diyos. So, magkakita dayang Diyos nga naman, agyaman kami, tinailangitan, nga pa nakakabsat mi amo. Amo ako nga, nagamuna kami, kaputa may sa kami. Kahit sapay kumaha po Diyos, Presidente nga magan. Dahil ito nga nagkasanay. Nag-birthday, iti dahito, nga mundaway, kaya dahito yung aldawa po. Pang-aasim ka di Apo, Taiwanang ida. Itid mo ti salon at dagakang kanayon. Itid mo, dagiti napig sa nabagbagida Apo, ang trabaho ka dagiti kasapulan dati naldaw. Ang na ti anis ti diyan, nagtuntuloy, nagtalinakit ka na po. Bendisyon ang Apo dagiti saong, iso nga lang nga agbalinda ka dito nga mangriing. Sa dagiti pamati mikin ka, pamati daging ka. Tapos iti dagiti nabatbati pa, inatawon, ti panagbiag, iti dagiti nga lubong, gapot agbibiyag kami, tinapigrat unay, kit mabalinda ka di, mabalin may isip bigin ka. Pang-aasim Apo, na bendisyon ang dagitoy nga katapsat na. Dagitoy nga pamilya, ni Brother Pepito kini Sister Glory. Pang-aasim ka di Apo. Kakuy-kuyugom ida nga kang kanayo. Tungpalong di karim. Nga dagitian mo no magmagnada, makikuy-kuyog ka kadakwada, no agtugtugaw da, makikat katugaw kadakwada, no agitidada kan maturog da, panbantayang ida. Pang-aasim ka di Apo. Da kami met na naisarong na nakipasit tayo ito yung nagimong miti dati nga malaw. Iraman na kami met ka di Apo. Nung kasano ti panang bendisyon mo kada gito yung anak mo, kastamit ka di kada kami Apo. Bendisyon ang dagiti tartarakin da Apo da gito, nagagap siya. Dagiti pabulod mo nga kwarta ng gatang da ti motor da Apo, di madili. Pang-aasim Apo, Taiwan ang kanya. Maramat kumaday ito, napagaydayawan tinasantuan, ganagan mo ano. Iya tayo ang tinyaman na disgrasya. Sa laknibang ida, aywanang tipanamusan na ako. Kaya tititay nga malang, sakbay nga danunin mi, tikasit ngitan, tirabi ako. Ti pamindisyon, ti langit, ti sukadi, ti ipay mo kada kami. Kin pagawanang, dagiti baspaso. Dahil ti nga panagtitipon mi Apo ti dati nga malang, isimbol. Puluan na kadi, iba nagsasarat minto dito na ilangitan nga pagta nga wantod tigas din kasasarat. Ang Apo na ito yung nagsagana nga taraon, bendisyon ang kadi Apo. Bendisyon ang dagiti kakapsat na nangisagana. Mangtit ko matagiti nga taraon, iti matalag apa nagsilbi miking ka, kin mangtit ti salon at me, iti naldam na panagbiag. Apo Diyos, agyamang kami. Tanaimbag ka launay, kin managayat ka kada kami. Tuloy mo nga rin, Apo, ipay kada kami ti ayan.
Ret pati na kami di may sa nga pangkay. Ngayon tunumaykan kada dito ulam tilangin. Na kami ani nagraman dali ti pasipti pamilya ami. Tawidin minto dito na langitan ng pagtangan. Nawan ko ni patay. Dawatin na ito itinaga ni Kristo mapunin. Kanta mabuliran to, ah. Yes.